Hey guys, this is Joe. Update lang sa collection na meron ako ngayon. Bumili ako ng panibagong layer, pang-apat na layer para diyan ko ilalagay yung mga MCU figures na stinart ko nang i-collect ngayon. So para sa bottom layer, diyan nakalagay ang aking Dark Avengers tsaka Villains, pinaghalo-halo ko sila. And diyan sa second layer, yung mga Avengers, New Avengers na comics na figures, tsaka sila pinaglalagay. And sa pangatlong layer naman, diyan ang mga Spidey figures ko, halo-halo yan, mapa SH Figuarts at Marvel Legends, andiyan sila lahat. And yan, pang-apat na layer, diyan ko plano ilagay yung mga MCU figures ko na hindi ko pa na-unbox. Katulad niya ni Ronin. Ayan, Ronin figure. Itong Infinity Saga Thor. Diyan ko sila ilalagay lahat. And yan, si Stanley din. Siyempre, ihabol ko na yan kahit wala siya sa Endgame. Pero ito ang pinakamahal ko nabili ngayon at napagawain pa nga namin ng jowa ko ngayon kasi syempre sobrang mahal niyan. Pero sobrang gusto ko talaga ng figure na yan at ayun, nabili ko na talaga. Wala, no?